Personal na ipinasakamay noong February 16 ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang mga e-titles at Certificate of Land Ownership Awards sa mga magsasaka sa Agusan del Sur. Agrarian reform remains an unrealized dream because the emancipation of farmers does not end with the receipt of titles declaring ownership of the land that they are already tilling. Ngunit ayoko ng uh, band-aid na solusyon ang hanap ko ay permanenteng lunas. Kaya noong July 7, 2023, ay linagdaan ko na ang Republic Act 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act. Aabot sa 3,184 na e-titles ang ipinamahagi ng Department of Agrarian Reform na mga lupain na may lawak na 4,659.28 na ektarya sa mga magsasaka. Ang mga ito ipinamahagi sa 2,769 na mga benepisyaryo ng Department of Agrarian Reform. Lupa para sa mga magsasaka. Sariling lupa. Lawala ng kasamang utang kung hindi lupa na libre para sa atin mga magsasaka lupa para sa mga magsasaka sariling lupa wala ng kasamang utang kung hindi lupa na libre para sa atin mga magsasaka Nagpasalamat naman dito ang mga magsasaka na matagal nang inaantay ang mga nasabing lupa Parents ko taga-Ano dinagat hindi naman sila maka uh, punta dito kaya ako ang ni-represent nila para mag ano, mag-attend sa distribution. Uh, Masayang-masaya kasi beneficiary naman po ako sa aking mga parents. Talagang tuwang-tuwa dahil sa uh, bagong programa ngayon sa DAR. Sa bagong Pilipinas, kasama lahat ang mga sasaka, sana walang sawa kayong magsisilbi sa buong sambayanan. Salamat po. Maliban sa mga titulo, pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng makinarya sa mga magsasaka at pinangunahan niya rin ang pagbubukas ng isang farm to market road. Inahayag din ng Pangulo ang plano nito para mapaunlad palalo ang karaga sa kanyang kampanyang Bagong Pilipinas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Napakahalagang regalo ang inyong pagtitiwala.